Ito na ang pinapangarap ko na mabili. Nabili ko na talaga siya. Tcharan! Sing Alive sound card. Ito na siya, guys. Ito na siya. Tcharan! Ito yun. Headset. Ito na yung headset niya na free. At ito na yung live broadcast equipment, guys. Nabili na ako. Nabili ko na talaga siya. Nabili ko na siya. Ilan ng mall na puntahan ko. Dito lang pala siya. Tcharan! Tcharan! Ano mo? Problema na kayo. Ikaw lang tao. Isaksak na akong lobot ba? Tcharan! Ginagawa mo! Sa to? Dari sa ralandan? What? Kanina sa ilong. No. Ito na yung para ano na? Mga na yung adjustment sa mic. Microphone. Hello, mic test. 1, 2, 3. Ha! Ito na. Ito na. Ilagay natin dito. Ito talagang nauna kasi may easy lang eh. Hindi ko alam yung iba paano. Hello? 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 Hindi ko na yung buang. Puro nili buang. Dahil ko ako na. Alam, headset ang nalakahan. Ito na. Ito na naman siya. How to open. Original talaga? Totoo ka? Original ka? Original daw siya. Tigas naman ito noon. Tigas buksan. Oh! Ayan na siya. Ayan na siya. Ito pala yung mga sound effect. Ito talaga yung gusto kong bilhin kasi pwede na siya pang TikTok, pang anywhere, from anywhere, anywhere. Ay, mga wires. Wires. Asa may pamutang yung wires.
Itaod. Ito pala yun. Ito pala siya. Saan ko na tao dapita? Kasang butang. Tuloy mo lang. Ito lang. Yan na siya. Then we connect here that sound effect. Ayan na siya. Kamot yun, yung kamot. Anong enter? Okay. Tapos lang. Okay. Hello, hello. Tapos aha, aha, I like it, aha. Aha, aha, aha. Yep. Hello? Hello, Ibit? Okay. Hala, hala. Hala, hala. Ilagay natin dito, guys. Dito tayo magloka-loka. Dito tayo magloka-loka, guys. Nakita yung cleavage ko. Nakalaki pa naman yan. Yeah. Ito na yung stand niya. Stand by me. Hey. Ito
Hello, 1, 2, 3, mic test, hello! Kumusta kayo lahat dyan? Big love shout out to my guest speaker! Kumusta? Big love shout out sa akong bisita ng mga singer diri. Si Maria Claire Fontanilla o si Miss Elaine. Ito na guys, big love shout out na ang mga adik lang. Sa isipan ko, ikaw ang siyang umukulo. Hinulang-ulang ang nararamdaman ko. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap mo. Bata, kapag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. At kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na isipin ka. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang ibinukulong. Kung alam mo lang, at ika'y nagtatanong. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng bata. At di ko nakikita, ayoko nang magwalay pa sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Siya tayo na. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pag tayo nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking puso na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan na ang aking puso na ibigin ka. Wala na, manaday. Salamat! Thanks for watching! Bye-bye! Mama, chuchu!